Hello guys! Good afternoon. Afternoon na ata ngayon. Nakabihis na ako't lahat pero hindi namin alam ni Dan kung saan kami pupunta. I will be eating macaroni salad. Yummers! Kain tayo guys. Naglinis ako ng banyo kanina kasi ang basa-basa ng banyo. So napa-general cleaning tuloy ako sa banyo. Babe, where are we going? Kmart. Kmart. What are we doing in Kmart? You want a mat? Oh, mat, yes! Yoga mat. Exercise mat, people. I'm gonna start exercising. Charot. Yoga. Try ko mag-yoga para ma-relax yung ating utak, ating body. Di ba, babe? To relax, babe. The mind, the body, and the soul. To unwind the mind. Punta kami doon. Oh, babe, I need vitamin D as well. Please. What else do I need? Yes. I'll get that first then. Okay. What else do we need, my love? Is that it? Parang mayroon akong naalala kanina. Fabric softener. We forgot to get that yesterday. Now, if you do, we don't have to go to Kohl's, babe. They're right next door to each other, so might as well just go there. Might as well. Set up together again this week. And then, punta kami ng Bulgogi. Doon kami magla-lunch. Kasi, Tom Jones na kami pareho. Kumain ako ng macaroni kanina pero hindi ko naubos kasi, parang gusto ko ng proper lunch talaga. And hindi pa namin na-try yung Mr. Bulgogi. Sabi ng asawa ng kuya ni Dan, masarap daw doon. Why, babe? Just broken. There's a police? You're fine, you're 50. Dito ata yung vitamin D. Dito kami sa Priceline. Ito. Ito yung tinitake ko, guys. Vitamin D3. Yung malaki, 250 capsules. $24. Save 25. Wait. So, ito 60, $9.99. Ito, 250, $24.99. Okay. My love, look at this. Is that what I think this is what I'm taking. No, this is what I'm taking. Do you remember my bottle, babe? I think it's this. They have the same price, but that one has calcium and vitamin D3. So this is a better one, isn't it, babe? Tablets, yeah. Yeah. Okay, let's get that. Look at this, guys. Tiger Balm. Ito yung binili namin sa Thailand na. Do you remember how much it was there? $1. As in, sure? 2 or 3 bucks. $2 or $3. Pero tingnan nyo dito. $8.59. Kung gaano kamahal, nilagyan lang nila ng extra carton. Kasi yung pagbili namin, ito lang eh. Grabe siya. While we're here, let's grab this one as well. Ito yung gamit ko na pang contacts. Mura lang siya, guys. Pero sa lahat, ito yung pinaka-comfortable sa mata. Dito ako sa L'Oreal, guys. Naka-sale, $3 for 2. So, bili ka ng 3, babayaran mo 2 lang. Diba nandito yung bago? Ito ay feeling ko yung shade ko yung Radiant Sand. Radiant Beige. Ito. Magkano yun? Mahal nga lang ito. Sobra. Magkano to? Lahat ng Revlon na face range. Lahat ng face makeup half price. Bongga. Yung Maybelline, tingnan natin kung ano yung sale nila. Save 30% off Maybelline. Nandito yung maganda daw na hindi ko alam kung nandito. Pwede tingnan natin. Ito from $17.95, $12.56 na lang. Yung mascara na maganda daw ba? Ito ba yun? Total Temptation? Parang ito. Wait. Akala ko $2 na lang. Ito. Magkano? From 21 to 15. Ito ba yung kulay na maganda daw? Ang dami ko pang mascara. Let's go. Kmart na tayo, guys. A thin one. How much are they? Wow, that's $20. Bakit ang mahal? Ito, $5 lang. Ito, I like the gray one. Huwag tayong magseryoso. Huwag tayong mag-20. On the carpet? Yeah, carpet. Okay. Is that gonna be enough? Yeah, that's fine. Sorry.
Punta tayo sa discount rack, guys. Alam ko na kung nasaan to eh. Dito to. Ito pang lalaki na discount rack. Ito yung binibisita ko dito lagi. Chine-check ko kung may mga naka-discount. Like this one, see? From 10 to 5. Extra small. That's alright. Yeah, that's alright, my love. May mga ganyan. Hello, si Santa. $1 na lang, babe. Look. But that's extra large. Santa doing the... Nah, don't. No one wants to wear that. Grabe siya. May mga shorts din. Ano to? Double XL. Ito. Extra small. $5 din, babe. New York City, oh. So that's extra small. But then on the tag it says extra large. Oh, that's cute, babe. Look. Yeah. Tinanong ko yung boys kung ano na yung ano nila, size nila. Hindi nila alam kung ano yung size nila. They do not know what their size is for the shorts. They're all tiny, other than Marlon. It's true. He's good, right? Yeah. Yeah. Ooh, The other two are $2. sticks. Okay, I like this. $2. Yeah. Dito kami, guys, Mr. Bulgogi Korean restaurant. Mag-close sila ng 3 ng hapon, tapos open ulit ng 5. Ganda dito sa loob, oh. Ganda. Lighting nila black. Si Dan nakatingin na sa ibang table. Sabi niya, sarap na pagkain nila. What do you want, my love? Oh, I'm like thinking What? this, beef golly bimbap, and also chicken as well. Ooh. May iced coffee ako, guys. $4. I haven't tasted that. It's sweet. It's good. Yeah. And si Dan, sabi ni ate yung pag-pronounce, bongbong? Bongbong. Yeah, it's a grape drink. Sabi niya, shake well before, ano. Sige daw, babe. Asan yung grape, babe? Yun, Nasa grape. loob. Alam nga naman, nasa labas, parang angat. Thank you. Thanks. Yan yung beef bulgogi. Oh my gosh, babe, can you smell this? Ang bango, guys. Yan yung order ko. Tapos yung in-order ni Dan chicken kasi may nagsabi na sobrang sarap daw ng chicken dito. Thank you. And kimchi. Na-miss ko yan. That looks good, babe. Yeah. Do you taste? Nah, I'm good. Okay, sige. Patikim ako. Tastes good. Oh yeah. Oh yeah. Sayang. Sana kukunin ko eh. Okay lang. Kape. Sa mga K-pop lovers dyan. K-pop, oh. It's not. But try the kimchi. It's really spicy. That's very nice. I should test that. It's good. Yum. A little bit of kimchi. Spicy. No. Spicy? Good, my love. KFC, Korean fried chicken. Yep. What's that one, babe? That one's spicy. Is it spicy? No, sweet and sour. Sweet and sour. And That then one's soy sauce. Soy sauce. It's massive as well. That looks like Lyra's. That looks like Lyra's soy sauce chicken. It's massive. Baon, guys. Hindi naubos ang dami. Uy, grabe. Hindi in-expect nila na ganito kadami. So, baon-baon din pag may time. Yung salad, hindi niya din naubos.
Pero ang sarap, mas gusto ko yung soy sauce chicken. Si Dan naman gusto niya yung sweet and sour. Hindi pa siya tapos beshi eh. Yan yung sa chicken. Tapos, dalawa yung binigay ni ate na ano. Okay. Yung bulgogi ko. Ready? Can you help me please? Bahay na tayo guys. Dalawa oh. Baon. Baon natin guys. Yung chicken masarap. Ito yung lunch ko bukas. Yeah. Hey, tell them. Tell them. Tell them. Tell them! Tell them the news. Guys! Pupunta kami sa... Where are we going, my love? You tell them. It's your location. It's your Over? Atin to dalawa? America was mine. America was yours, but this is ours as well. Punta kami Japan! Actually, guys, nakabook na kami. When did we book the ticket? 2 weeks ago? Or maybe a week ago? Yeah, 2 weeks ago there first. 2 weeks ago, guys. Nag-book na kami. Si Katniel. Charot! Nagpunta kasi sila sa Japan. Hindi. Joke lang. Nabook na namin yun before ko pa nakita yung mga stories ni Catherine na nasa Japan sila. Wow, babe! Our fridge is full pa. So yeah, punta kami Japan, guys. We will go and na mga mid-April hanggang end of April. Yung holiday dito, may long holiday sa Australia eh. 'Di ba sabi ni Don hindi na daw kami mag-holiday kasi mag-work siya. Pero long holiday kasi siya, guys. So timing. So after 'di ba pupunta ako ng Pinas and darating ako dito mga first week of April. So mga And then do meet and greet in Japan one of the days. Meet and greet? Sige. You'll help me organize? You can do it. Sige, organize natin yan, guys. Where's our first destination? Is it in Tokyo? So, Tokyo kami first. We're going to meet and greet in Tokyo, not anywhere else. Not in Tokyo? No, only Tokyo. Only Tokyo, yes. So, we will do a meet and greet, guys, sa Tokyo! Ano natin yan, i-organize natin yan. Please, let us know kung taga-Japan kayo. You can message me on Instagram or dito sa comment section. Actually, sa comment section, guys, i-check ko kung saan yung magandang meeting place sa Tokyo. So, mag-meet and greet tayo, guys. Char! I'm so excited. Isa talaga to sa countries na gustong-gusto ko talaga puntahan. How long are we going for? Almost 2 weeks? Almost. 10 nights in Japan. 10 nights. So, not even like 2 weeks. Pero yeah, we will go to Tokyo and Kyoto And Osaka for that. and Osaka. Yung tatlo. I'm so excited. Na lang, biglang naliligo ata ako nun, tapos biglang sabi ni Dan, punta tayo ng Japan. Yung plano ko sana, siya yung isa-surprise ko, guys. Kasi nag-book na ako ng leave. I think pagkadating namin galing US, nagpa-book ako ng leave. Babe, do you know this? Oh my gosh, you don't know this. What? As soon as we got here kasi I kept it a secret. As soon as we got here from our US holiday, when I got back to work, I actually booked a 2 weeks holiday from late March to early April, timing for our anniversary, and I was gonna like surprise you for Japan. But then you keep telling me, I know, I did it, and they approved my leave as well. What do you mean? Well, I couldn't get holidays. I know. So I booked it, and then you keep telling me, oh, I can't get holidays anymore. I can't go on many holidays anymore. That's why I didn't tell you at all. But yeah, I booked it, and I request for leave, and they actually approved my leave. So I have 2 weeks leave, end of March to early April para sa anniversary natin. But then again, parang Dan convinced me to go home. Kasi gusto niya din umuwi ako. So, yun. So, ginamit ko yung leave na yun. Nag-add lang ako ng konti para ma-timing sa holiday dun sa Pilipinas. Kasi uuwi ako, guys, during Holy Week sa Philippines. Cebu lang pala ako. May mga nagtatanong kung pupunta ba ako ng Manila. Hindi ako pupunta ng Manila. Not this time. Hindi ako papayagan nito na pumunta ng Manila. So,
Especially kung ako lang mag-isa. And 1 week lang ako dun just to visit the family. So, fambam. Yun lang. And siguro, hindi ko pa alam yung itinerary namin. Pero, yeah, hindi kasama si Dan sa Philippines ko. Kasi nga, lagi niya sinasabi na hindi na siya mag-holiday kasi nakakahiya na daw sa mga kasama niya sa work. Naiiwan sa trabaho niya, sa mga projects niya kapag umalis siya. Nahihiya na daw siya. Pero, ano yung April kasi, long holiday siya guys. So, wala pa din siya. So, yung, yung days, so yung working days na may-miss ni Dan is 3 working days lang. Is it only 3 working days, my love, for this trip that we're doing? 6 working days? You will miss 6 working days? Ah, okay. 6 working days pala, guys. Bakit? Akala ko ba this is a long holiday? It is. But you will miss 6 working days. We will stay there for only 10 days. No, I miss 6 working days. Oh, that's okay. We'll go to Japan. After Japan, isa na lang sa akin, babe. New Zealand. Tapos, okay na ako. Kahit nasaan na tayo pumunta. Sabi ko sa kanya, I want to go to Europe one time, pero that's not gonna happen anytime soon. Kasi nakapunta na siya. And hindi ko naman as in, sobrang gustong-gustong pumunta talaga doon. One day. Pero it's not like urgent. Sure, urgent. Pero yeah, punta kami Japan! Ang linis na ng banyo namin. Pakita ko sa inyo ha. Kasi proud na proud ako eh. Ito lang yung general cleaning. Gusto ko maglagay ng lalagyan ng perfume. Hindi pa to lahat ng perfume ko, guys. Marami to. Kaya lang yung iba nandun sa filming room ko, yung iba nandun sa closet. So, hindi ko alam kung paano ko siya i-organize. But I will have a lot of videos coming up, guys, about organizing. Kasi I will do like sobrang mag-organize ako this coming month or 2. Depende kung gaano siya katagal. Pero, yeah. Yan yung maliit kong corner. Meron tayo dito. Philippines. Ito yung binili ni Dan, yung first trip niya sa Pilipinas. And ito yung section ni Dan. Diba mas marami siya? Kasi yung akin nilalagay ko sa drawers para hindi magulo. So, yan yung magulo. See? I love this. I will use this again tonight. Again. Another magulo. Yep. Pero at least wala siya dito, diba? Punta kami kina Love! Bumili ako ng flowers. Kami kanina ni Dan. Ito ba? Doon sa Kohl's kanina. Big yan! Sinabi na hindi na daw matutuloy. So you know what I did? I took a picture and I sent Love. It's like, I was gonna give you these flowers, but maybe it's gonna be dead by tomorrow. So she's like, okay, come over. Hindi na sana matutuloy dahil sa flowers, tuloy. Binili kasi namin yan kanina kasi akala namin pupunta kami. Tapos sabi nila, wag na, i-cancel niya. So, sinend ko sa kanya yung picture. Tapos yun, di ba? Ito, di ba? Dahil sa flowers, tuloy tayo. Magbibihis ako, guys, kasi sabi ni Dan, lagi akong nilalamig, which is tama naman sa kanya. Pero pakita ko sa inyo yung aking outfit. I really like this jumpsuit. Di ba? Minsan lang magkasya sa akin yung jumpsuit, guys. Ito, kasya-kasya. Oh, tamang-tama yung length. I think I got this from Gear Best. And ganito yung likod niya. Yan. Diba? Ano lang talaga siya? Swerte-swerte. Gear Best. Gear, tas Best. G-E-A-R-B-E-S-T. I'll do my best to leave the link in the description box. Pero I don't think na nandito pa to. Kasi last year pa to eh. Tapos pangalawang beses ko pa lang ito nasuot. Anyway, magpapalit ako, babe. I'm gonna change. Off to Lovely's we go. Naka-t-shirt lang ako, guys. Chinek ko yung weather. Ano lang naman daw. 24, 23. Tapos sa loob naman kami ng bahay. So, at least hindi sleeveless ba? So, hindi siya ganun kalamig. Suot ko yung Simply Race ko na t-shirt. Bigay sa akin ni Roslyn. Thank you, Roslyn. Ganda ng print nito. Roslyn gave this to me, my love. Yeah. Really good one. Ang ganda din ng quality. Ang ganda ng pagka-print nito. Dito na kami, guys, pala. Na-chika mo na ba sa kanila yung nangyari sa'yo? Chika pa lang natin. Panoorin niyo yung vlog mo, guys. Bakit may pa-flower to si Race? Nyori ka lo. Guys, may story time siyang parating. Look. Galit na yung bata, uy. Tsaka, gano'n ba yun, Besti? Dapat nasa 30 Kaya nga. Ano tayo, guys? Luto sila ng Ano yung sabaw? Gano'n ba kalaki? Ano lang, kahit ano. Maliliit? Bite size? Sarap. Kaya, Day? Kaya mo, Day? Kaya naman.
Kaya ko po. Kinain na namin yung pagkain ng daddy niya. Dapat may ano, may Chopping board. Oo nga, kasi kawawa ang plato mo. Si Mike nasan? Ako makakain siya. Nawala na siya. Just na naman. Alam mo yun, ay ito pa pala. Di ba nag-film kami? Dai, Ano? hindi na record. So paano yun? Sabi ko talaga, himatay na. Tapos wala lang pala. Pero meron namang na-record na iba. Pero yung iba na, yung pang shot talaga. You wanna go down? Ano gusto mo? Paano yun? Sige. Maganda pa siya. May pagulong pa sana. Tuwag sana yung si Ilid eh. Sarap naman ang ulam natin. Hi, Lai. Galing sa bakasyon, oh. Bakasyon. Sure. Sila, nga eh. Holiday. Dito si Kat. Uy, Kat! I-close up ko yun. Ulit-ulitin ko yung ano mo doon. Sinulog pala, oy! Oo nga, sinulog ngayon. Uy. Sinulog ngayon. Nakatry ka sinulog? Oo nga eh, ako din. Bata ka pa? Saan mo yan binili? Last, nung pumunta kami. Itong June. Oh no, where's the mess at? Ala, binigyan kasi na shot glass. Binigyan kasi na shot glass. Dito pa rin kami, guys. Time check? 10, 20. Naging grumpy na siya. Going home. Bye-bye, guys. Bye! Oh, Bye, kiss. na niya magbabay. Bye, kiss, bye-bye. Peppa Pig. Peppa Pig. Ay, Peppa Pig. Peppa Pig. Anong team song ni Peppa Pig? Peppa Pig. Si ano guys, Lyra may sitaw. Yun yung meron siya ba siyang sitaw? Bahay ko bukay ng May tiba. bahay Meron kubo siya. kami. Kasi sa vlog ko na na-up kanina, ano kami nila-shock kami sa sitaw na presyo. Tapos nag-joke talaga si Dan na kung ganyan pala kamahal, magtanim na lang tayo. Sabi ko hindi tayo makakatanim. Uy, puno naman to. Vine. Bye. Meron siyang sitaw, siya na talaga. Siya na talaga. Naka-harvest daw sila 5. Hindi siya na. 5 peraso. Oo, so pwede na yun. Dahil nakakat mo. Kasi baha. Magsinigat na yun. Oo, mapagsinikang na yun. Ang galing. Saan kayo bakit ka nakatanim? Kasi nga, nagtanim ako ng okra, talong. Sinigang nga. Saan mo kinuha yung pang sitaw? Ano, buto. Sa sitaw talaga? Oo, buto. Paano kayo nakakatanim? Bakit akin? Hindi naman yan nag-grow yung akin. Uy. Hindi, may green thumb. Green thumb? Tingin ng thumb. Patingin nga. Sa akin, ano favorite? White visit. Hindi, kasi 'di ba yung iba sabi itatapon lang yung liso. Tutubo na, mangga. Makaliso ka. Buto. Seed. Ganyan sa bukid, 'di ba? So, masuka, Itatapon masuka. Masusuka. Babe, can you bring my water, please? Thank you. Magtatanggal lang ako ng mock-up, guys. Tapos ilalagay ko na naman yung aking Laneige na water sleeping mask. Ang ganda nito eh. Malapit na ito maubos. So, gagamitin ko yan now. And ang blurry nyo na. Yun na yung video, guys. Thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget,